Dakuan naman natin ang ating police report ngayong araw matapos ang halos magdamag na search and rescue operation ng mga otoridad sa pangunguna ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bani. Natagpuan ang katawan ng isang kabataang una nang napaulat na inanod ng malakas na agos sa Busay Falls na wala ng buhay. Ayon sa ulat, 4 na kabataang lalaki ang naligo sa naturang talon matapos bumuhos ang malakas na ulan kahapon. 3 sa kanila ang agad na nasagip at nasa mabuting kalagayan na, habang isa ang hindi na pinalad na makaligtas. Ang natagpuang biktima ngayong nung kahapon ay Tubong Mabini, Pangasinan. Patuloy naman ang mga otoridad sa pagpapaalala tungkol sa kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa mga lokal na mga dinarayong mga lugar upang makaiwas sa anumang sakuna. IFM News. IFM News. IFM News.